Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby. Ganda ng camera niya. Say hi! Yan mga kasama ko, guys. Hi guys! Ngayon nandito na naman ako sa Taal, Basilica, Batangas, largest Catholic church here in Philippines. Ayan guys, nandito ako ngayon kasi nga may event daw dito, makisali o ano tayo pared. Let's go guys. Ngayon guys, nahuli po kami pumunta dito. Ngayon guys, itutur ko kayo dito saglit lang na kasi wala pa naman kasi hindi namin naabutan yung pared guys. Ngayon hihintayin namin guys, and then pagkatapos may fireworks sila. Okay guys, abangan natin kung anong kaganapan dito sa Taal, Batangas Church. Ayan guys, may nakita ako. Tara guys, bibili tayo kay Kuya. Ayan, Kuya, magkano? Ayan, 20 lang daw guys. Tara, bilhan natin si Kuya ng isang piraso. Anong kulay? Violet. Tama na, patay na. Ayan guys, nandito na ang mga nagpared guys. Yung mga motor ang umuna. Ayan. Guys, nandyan ang mga nagmamajorit guys. Ayan, nagmamarites na lang sila. Kasi nakakapagod naman talaga ang ginagawa nila guys. Sige, marites lang, marites. And guys, ganito pala karami ang tao dito sa Taal, Batangas Church. Ayun guys, pag may event pala itong, grabe, ang daming tao guys. Punong-puno sa loob ng simbahan, marami sa loob ng backyard nila. Ang dami-dami guys. Oh my gosh. Likod harap guys, ang daming tao guys. Ayan, ang ganda talaga.
po muna natin kuhanin ang bulaklak. Hayaan po natin makapasok sa kanyang gambala at ating mahal na patron. Viva San Martin! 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 Ngayon po lahat at ating pong salimutin ang masamang palakpakan. Viva San Martin Obispo! Viva San Martin Obispo! Viva San Martin Obispo! Ay,
And guys, naglalakad na kami. Pupunta na kami sa peryahan. Saglit lang kami guys kasi strict ang parents namin. Baka mapagalitan kami. Saglit lang kami. Hindi mo gaganda ng damit. Ano mo gaganda ng damit? Okay, mga sasali ba? Halika kayo. Nasa kung pa rin ang kapuntaan kami. Doon siya yung okay, dito tayo. Sino nanalo? Double yun sa kuya mo. Ay siya! Disgrasya na naman yan! Hey, tara na, gutom na. Balik kayo, anak. Balik kayo ni Nastan. Nalilito daw si Nastan sa akin. Balik kayo na tayo. Bukas. Okay, ang larudaban po natin is 3 diagonal po tayo.